anong aral pa ang nararapat masunod ng mag-asawa para pakinggan sa pananalangin sa Iglesia ng Diyos? Pasahin natin ang 5.25 ng Efeso at 28. Pakinggan nyo mga kababayan. Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyo-inyong asawa gaya naman ni Kristo na umibig sa Iglesia at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa kanya. Gayun din naman, nararapat ibigin ng mga lalaki ang kanikanyang sariling asawa na gaya ng kanilang sariling mga katawan. Ang umiibig sa kanyang sariling asawa ay umiibig sa kanyang sarili. Batas po pala ni Kristo yan ng lalaki, iibigin niya ang kanyang asawa, ang sariling asawa niya, gaya ng kanyang sariling katawan. Etina eh, mo, ikaw ba, kapatid na lalaki, gusto mo bang nasaktan ka? Eh ayaw mo. Huwag mo sasaktan ng asawa mo. Huwag mo sisipain ng asawa mo. Ang sabi sa Biblia, nararapat ibigin ng lalaki ang kanyang asawa gaya ng kanyang sariling katawan. Ayaw mong ikaw ay magutom, huwag mong gugutumin ang asawa mo. Ayaw mong masaktan, huwag mo sasaktan ang asawa mo. Ayaw mong mapahiya. Eh, huwag mo ipapahiya yung asawa mo. Ayaw mo sinisigawan. Huwag mo sinisigawan ang asawa mo. Yun ang pag-ibig sa asawa, gaya ng sarili mo mismong katawan. Ang sabi ng salita ng Diyos, ang umiibig sa kanyang sariling asawa, umiibig sa kanyang sarili. Bakit? Kasi yung asawa, pagka mabait yung asawa, Lalo na ang asawa mo, mabait. Dapat mahalin mo yan eh, kapatid. Sabi sa 19 ng kawikaan, pakinggan nyo. Bahay at mga kayamanan ay minamana sa mga magulang. Ngunit ang mabait na asawa ay galing sa Panginoon. Nakaswerte ka ng mabait na asawa? Ibig sabihin, bigay ng Diyos yun. Ang mabait na asawa ay galing sa Panginoon. Ang katunayan sa isa pang talata, para kang nakakita ng pagpapala ng Diyos pag ikaw ay eh, nagkaroon ng mabait na asawa. This also 22. Sino mang lalaking nakakasumpong ng asawa ay nakasumpong ng mabuting bagay at nagtatamo ng lingap ng Panginoon. Sa English, ang sabi, Whoso findeth a wife findeth a good thing and obtaineth favor of the Lord. Kita nyo, nagtatamo ka ng lingap ng Panginoon. Parang maramdaman mo, nilingap ka ng Diyos pag nakakita ka ng mabuting asawa. Eh di ba, parang ang Diyos na ang naglaban ng damit mo, nagluto ng pagkain mo. Eh kasi yung ginagawa ng asawa mo, lingap ng Diyos sa'yo yun eh. Na sa panahong ikaw eh, nakakaramdam ng pagnanasan laman mo, ang arawa mo ngayon ang naglilingkod sa iyo. Kaya, ang nakakasumpong ng asawa, nakakasumpong ng mabuting bagay, nagtatamo ng lingap ng Panginoon, dapat kayong mga lalaki maintindihan ninyo. Ang asawa nyo, lingap ng Diyos yan. Pero mo, bihis ka lang ng bihis, may tagalaba ka, may tagaplansa ka pa. Pagkatapos, bubugbugin mo pa, napakawalang yamu naman. No? may taga-luto ka, may taga-linis ka ng bahay, may janitor ka, may inaanakan ka pa, may tagapagpalaki pa sa anak mo, tapos bubultalin mo lang, pasasabugin mo ang uso, ikaw naman ay nasa kanto, nakikipag-inuman, napakawalang yan lalaki naman ito. Tapos mananalangin ka pag Pasko, sino kaya makikinig sa'yo? Yung demonyo. Yung Diyos sa langit hindi makikinig sa'yo. Eh kasi malupit ka sa asawa mo eh dapat sa lalaki, sa iglesyang totoo, mapagmahal sa kanyang asawa. Mahal niya ang kanyang asawa gaya ng kanyang sarili mismong katawan. Kung papanong yung katawan mo, ayaw mong nagiginaw, bumili ka ng jacket, bili mo asawa mo. Hindi ikaw lang. O? Oh? Kumain ka ng masarap, pakainin mo rin asawa mo ng masarap. Ganun ang pagmamahal sa asawa na itinuturo ng Ebanghelyo ni Kristo. Bahagi yan para ang panalangin mo, pakinggan ng Diyos. Kapatid, sana nauunawaan nyo ang bagay na ito. Sabi pa ng Diyos sa isang lalaki, sa tres ng Kolosas, pakinggan nyo. Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong inyong asawa at huwag kayong maging mapait sa kanila. May mga lalaki, mapait. Mapait sa asawa. Kung magsalita, parang kausap, kaaway. Kung tumingin, parang ang kausap, demonyo. Ganon. Pero pag ibang babae, nakangiti. Pag ang kaibigan niya, mga usap niya, mga barkada niya, nakangiti siya. Pero pag asawa niya, napadabog, pasigaw, mapait. E eh, samantalang nung una naman, di naman mapait. Nung unang nililigawan mo, pabulong-bulong ka pa. Nung umpisa nung naliligaw eh, pabulong-bulong, honey, sweetheart, na, I love you. Ay, ganon pa. Nung makuha na yung gusto doon sa asawa, eh, ginawa na lang alila sa bahay. Tagalinis, tagalabat, tagapalansya, tagaluto. Tapos, pagdating, sisigawan. Sabi nung asawa, Honey, gutom na gutom na ako. Ba't ka namang ginabi? Eh? Iniintay kita, hindi ako makain. Pasagot-sagot eh. hindi eh, ka kumain, napakatama! Dala-dala kumakaldera! Gaga! Oh. E eh, pagkaganon ng asawa mo, kung magsalita sa'yo, eh ang turing sa'yo, hindi na asawa, ang turing sa'yo, alila na lang. Sa iglesia po, bawal yan. Sa tunay na iglesia sa Biblia. Dapat makita natin ang aral ni Kristo sa ating pamumuhay. Mga lalaki, ibigin ninyo ang asawa gaya ng sarili mong katawan. Huwag kayong maging mapait sa kanila. Masama po yung mapait ka sa asawa. Dapat ibalik mo yung tamis. Matamis kang magsalita. Ha? Inahalikan mo yung asawa mo. Kaya ang payo ko sa mga babae, para naman kayo wag pagsawaan ng asawa nyo, dapat, bago dumating si mister, maligo ka na. Eh, maghapong ka nagtatrabaho, amoy pawis ka. Naihan ka pa ng anak mo. mapanghikan na, nataian ka pa ng anak mo. Eh, dadating na si mister, alas 7, mga alas 6, maligo ka na. Lagi kang mabango. Di, hindi kay pagpapalit sa iba. Hindi naman masama 'yan eh. Eh pa naman eh, kayo, matatanda na tayo. Ay, kahit mo matanda may pang-amoy pa rin 'yan. <laughs> kahit matanda may pang-amoy pa rin. Eh kung halimbawa, matanda na kayo, eh mabaho pa kayo pareho. Paano kayo magkakasundo niya ng kamatayan? Kaya dapat ang isa't isa malinis yung lalaki papataanan mo. Siyempre, kaya ka niligawan nung araw, mabango ka, maganda itsura ng katawan mo. Noong araw ay eh, para kang Coca-Cola ok nasa bote na maliit ang bewang. E eh, ngayon ay eh, para kang Coca-Cola ok nasa lata na diretsyo na mataba ka na, mapanghika pa. Eh, ang mangyayari kay mister, magahanap ng mas maganda at sexy at mas mabango para wag maghanap maging ano kayo, maalaga rin kayo sa inyong katawan. Pagdadating na si mister, maligo ka, magsipilyo ka. Kasi, nung araw, kaya ka hinahalikan, kasi nakalagi ka nakachiklet, nagsisipilyo ka, eh ngayon eh, amoy imburnal yung bunganga nga mo, paano kang hahalikan ng mister mo? Eh, kaya yon maaral na, paalaala sa inyo, mga kababayan, para yung asawa nyo, matulungan nyo na wag magnasa sa iba. Kayong mga babae, eh, mag-alaga ng inyong katawan. Di masama yun. Sabi nga ng kawikaan eh, cleanliness is next to godliness. Ang pagiging malinis ay kasunod ng pagiging makajos. Talagang yung malinis, maganda yun. Malinis sa bahay, malinis sa katawan, malinis sa unan. Eh baka ang asawa mo eh, hihiga. Ang unan eh, merong burda. Burda'y laway na panis, no? Eh, siyempre, make him feel as comfortable as he can be. Pakita mo yung dating pagmamahal. Kayo namang mga lalaki, ganun din. Huwag niyong kalilimutan yung ginawa na asawa mo. Pinaligaya ka nung kabataan mo. Tapos, siya nag-alaga sa mga anak mo. Siya ang nagluluto, nagmamalansya, hanggang napapaso sa pagluluto, napapaso sa pamamalansya, naglilinis ng bahay hanggang nagmukha ng pindangga para kasing janitor ang asawa mo. Be, huwag mo naman toturototin na huwag mo naman pagmamalupitan. Yung babae, napakalaki ng role niyan. At isa mga anak. Para yung pamilya, intact. Yung pamilya, buo. wag masira ang pamilya. Kasi ang naninira ng pamilya, si Satanas, umukuha siya ng third party, bibigyan ka ng ibang babae para masira ang pamilya o kaya bibigyan ng ibang lalaki para masira pamilya. Kaya yung aral, dapat laging yun ang sinusunod at lagi kayong nananalangin sa Diyos para maingatan ng Diyos ang pamilya, mga kababayan. Aral po ng Diyos yan. Ang babae, ano naman ang dapat gawin? Sa 5.33 ng Epeso, ganito nakasulat. Gayunman ay umibig naman ang bawat isa sa inyo sa kanyang sariling asawa gaya ng sa kanyang sarili at ang babae ay gumalang sa kanyang asawa. Ayon, ang babae naman, kung sakup ka ng lalaki, sabi, gumalang ka naman sa asawa mo. Huwag mo naman sinisigawan yung asawa mo na parang si Bartolome Andres Disaya na kahit may harap na ibang tao, sinisigaw-sigawan mo. Igalang mo ang asawa mo. Alam nyo, si Sarah, yung asawa ni Abraham, sa paggalang niya kay Abraham, ang tawag niya sa kay Abraham, Panginoon eh. No? is ng unang Pedro. Nagaya ni Sarah na tumalima kay Abraham na kanyang tinawag na Panginoon. Ayon, sa paggalang ni Sarah kay Abraham, dahil alam ni Sarah na si Abraham kinakausap ng Diyos, ang tawag niya kay Abraham, Panginoon. Eh, merong babae ngayon kung sigawa na sa... Hoy, pindeo! lika!" ka! Eh, siya na tumatawag sa asawa niya, pindeo eh. Hoy, kulas! <laughs> Meron ganun eh. Walang galang sa asawa. Pero dapat sa Biblia, ang aral po ni Kristo, ang mga babae, gumalang sa asawa. Ipakita eh, mo yung paggalang. Tapos, Nakita mo yung pagpapasakop. Unang Pedro 3, ganito ang sinasabi sa uno. Gayun din naman kayong mga asawang babae, pasakop kayo sa inyong sari-sariling asawa upang kung ang ilan ay hindi tumalima sa salita, ay mga hikayat ng walang salita sa pamamgitan ng ugali ng kanikanyang asawang babae. Yung mabuting pag-uugali ng babae, nakakapagpaano sa lalaki yon nakakapagpaamo. Kung halimbawa, hindi man sila tumatalima sa salita, mahihikayat sila ng walang salita sa pamamagitan ng ugaling ipapakita mo, kapatid na babae. Kaya ang mga babae sa iglesia, inaaralan po ng paggalang at ng pagpapakita ng mabuting ugali sa kanyang asawa. Makakapagpahinuho sa asawa yon. Mababawasan yung ait ng asawa mo, maaalis yung lupit. Pag nakita niya'ng babae kang marunong makisama, marunong kang gumalang sa kanya, mawawala yung mga ait na 'yon, mga kapatid. Mawala away, 'no? Hindi ka makakarinig ng araw at gabi nagbabatuhan ng kawali, sandok, siyensit. Eh kaya yung bata raw eh, pagdating sa eskwela, ginanong ng mestra ano ang pangalan ng tatay mo? Dimonyo po. Eh, ang nanay mo, ano pangalan? Demonya po. Eh, ikaw, ano pangalan mo? Demonyito po. Eh, kasi ganun nang tawagan nila eh. Tawag nun lalaki sa babae. Hoy, demonya! Sabi naman ng babae, eh, ano, demonyo! Sabi ganun. Eh, ito, ikaw, anak mong demonyito, paliguan mo. Eh, isa pala silang pamilyang Dimonyo, dimonya, demonyito. Eh, bakit? Yun ang naririnig nung batang tawagan ng mag-asawa eh. Dati ang tawag eh, honey, hon, with heart, love. Eh okay. ngayon, di na yun eh. Hmm. Sigawa na, Demony, demonya na. Huwag ganon mga kapatid. Kung tayo magiging kaanib sa iglesia, totoo, nga sinasabi ng Biblia, dapat alam mo yung papel mo. Lalaki ka, pang ulo, ikaw babae, sakup ng iyong asawa, Gumalang ka sa asawa mo, ikaw lalaki, umibig ka sa asawa mo.